104.7 IFM. Report! Hustisya pa rin ang patuloy na panawagan ng pamilya ng nasawing bata sa lungsod ng Dagupan City na di umano'y isa sa mga biktima ng extrajudicial killings sa kasagsagan ng war on drugs. Tanghali noong 23 ng Agosto taong 2016, dalawang kalalakihan umano na sakay ng motorsiklo ang walang habas na pinagbabarila ang bahay ng pamilya Garcia sa Mayombo, Dagupan City upang tugisin ng lolo ng biktima. Naliligo siya. Pagkatapos siya naligo, binaril-baril na yung asawa ko dito. Hindi siya pa natamaan. Nung umakyat sa taas, kasi katapos siya naligo, bumalik siya sa baba kasi magtututbrush siya. Nakalimutan niya na magtutbrush. Yung pagbaba siya, nagtututbrush siya, nakatayo siya eh. Yun na, doon siya natawan dito, lusot dito. Dito mismo sa lugar na ito sa kanilang bahay, humandusay ang 5 taong gulang na si Danica Garcia, ang isa sa mga naging collateral damage ng itinuturing na EJK nung panahon ni President Duterte. Sa hindi inaasahang pagkakataon, habang naliligo si Danica, tinamaan ito ng bala na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Ilang araw bago mangyari ang insidente, nagtungo pa umano ang lolo upang linisin ang pangalan nito sa drug list ng pulisya. Suspect kasi yung asawa ko. Siyempre, kami naman, nagpunta kami ng munisipyo nun. Sasabihin na namin sana na walang katotohanan yung nangyari. Siyempre, hindi namin alam na ganun pala. Pagkatapos pala ng ganun, pag nag-report ka doon. Sa pagkaka-aresto kay dating Pangulong Duterte na umano'y mastermind ng bloody war on drugs, patuloy pa rin na isinisigaw ng pamilya Garcia ang hustisya laban sa mga nasa likod ng pagpatay sa musmos na bata. Hindi ko alam bakit ganun. Yung mga iba na ano sa kaso. Pero itong kaso namin ito, wala eh. Tahimik. Pinasa Diyos ko na lang. Sigad na lang ba ako. Ayon sa mga ulat, ginit naman umano ng pulisya na hindi parte ang nangyari kay Danica sa kanilang mga legitimate police operation. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.